Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. At ito na nga, dumating na kami dito sa SM North EDSA. Yan, kasama ko dito si Ate Simple Lotlot, Paing Ocampo, Keren Official Kristen Telly, Jun Quintero at Chelsea Mi. OMG, Ayan. yan din lang yung Team Alaya. Ay, kasama ni Tita Evangelina. Ay, hindi ka? Wala ka sa phones, kasi dati lang. Ito, papapicture lang ako dito sa edad ko. Magandang araw, mga kapera. Nagbabalik ang iyong kuya po Sana all sikat to. Ayan. Sana all sikat. Magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Welcome to my channel, Saudi Boy TV. Ayan. This is your Kuya Alan. At masayang masaya ako nung time na yan at nakita ko na yung mga idol ko. Ayan, at yung mga kasama ko sa Team Alliance. Pumunta na kami sa Kabalen. Ayan, it's time to kain na. Ayan, nakasama ko dito si Perang Pinas, Saudi Boy TV at Jun Quintero. At sa kabilang lamesa naman, si Ate Simple Lotlot, Evangeline Rufiner at yung kanyang husband, Cutify Tony, Paing Ocampo, MGO, Ate Joanne Bernales, saka si Atena's World, Keren Official at si Kristen Telly. Magkakasama sila sa mesa. At yan na nga, ayan, kanya-kanya na kaming pila. Ayan, gutuman na. Ayan, marami rin pagkain na nakahanda. Ayan, mayroong mga lechon, baboy. Ayan, may mga isda. At may mga dessert din. Ayan may kasama pang balot. Dinuguan, kaldereta, at marami pang iba. Ayan kain na, unang subo ni Keren Official. Ayun unang subo din ni Idol Perang Pinas. Kain na gutom na. Saudi Boy TV, Perang Pinas, Jun Quintero at CNS Vlogs PH. Ayun pinapakita yung mug na gawa ni Perang Pinas. Ayun. Kasama ko dito. Yan si Baby Athena, si Ate Joan Bernales. Yun Paing Ocampo, MGO, Marinong Gala Official, Cutify Tony. Ayan, kasama rin namin dito ang husband ni Madam Evangeline Rufiner. Ayan, at syempre si Madam Evangeline Rufiner. Ayan si Simple Lotlot. Ayun Idol Saudi Boy TV. Ayun syempre Idol Perang Pinas. Ayan. Kanya-kanya kaming bigay. Ayan, nagpagawa din tayo ng t-shirt. Si Ate Simple Lotlot nagpagawa din ng t-shirt. At si Perang Pinas, ayan, namigay din ng mug. At si Madam Evangeline Rufiner, ayan, nakatanggap din tayo ng mga chocolate. Ayan. Video CNS Vlogs. Ito ang iyong kuya po for Perang Kaya Pinas. nakala ko ba magbablog ka? Oo. Kuya po. Quintero. Sabay. Tapos itong kainan, picture at maya-maya magpapagutom uli kami. Ayan, at naghanap kami ng dessert mamaya. Abir. Yay! Abir! Yay! Ayun hindi na pahiya. Ayan, habang yung mga kasama ko naman, kanya-kanyang kwentuhan, picturan, ayan. At tingnan nga natin dito kung hindi mapahiya ulit si Ines. Nako. Ang kulit talaga. Ayun Lakad-lakad uli kami. Ayan. Mukhang naghahanap ng kainan uli. Walang tigil na kainan. Ayan, kulitan. Keren Official, Paing Ocampo, Saudi Boy TV, Perang Pinas. Ayan, Cutify Tony, MGO, CNS at Chelsea. Nasa likod pala si Jun Quintero. Ayan.
lakad-lakad uli kami dyan. At ayun na nga, o-order kami dito ng halo-halo dito sa Razons. Halo-halo, ayan. Kasama ko ang aking bunso, yan si Chelsea, Simply Lot-Lot, at Tina's World, at John Bernales, ayun sikat na vlogger yan, Kristen Telly, at ayun Karen Official, at kasama ko rin uli dito si Madam Evangeline Rufina at yung kanyang husband. Ayan, nandito rin sa kabilang table si MGO, Marinong Gala Official, kasama ko rin dito si Jun Quintero. Ayun, si Cutify Tony, mukhang busy sa pagsi-cellphone, at si Paeng Ocampo. Ayan. Kanya-kanya kaming order. Ayan, at order na rin ako ng halo-halo. Masarap daw ang halo-halo dito sa Razons. Ayan, mukhang alis muna si Madam Evangeline Rufina at sina Kristen Telly, mukhang may bibilin muna dito. Ayan. At ayan, mamaya darating na yung aming in-order na halo-halo. Na yun na nga, kanya-kanya na kaming halo. Ayan. Titingnan natin kung sino magaling maghalo. Ayun, halo-halo din kay Tina's World, kay Idol Saudi Boy TV, Perang Pinas, CNS Vlogs PH. Ayan. Mas tingin ko magaling maghalo si Saudi Boy TV. Tingnan mo naman kung paano maghalo ng halo-halo. Ayan. At yan. Tapos ng dessert namin. Ayan, mukhang may pinaplano na naman. Ayan, mukhang lakad-lakad uli. Nagpapagutom. At nag-promote pa si CNS. Ayan, kay Albert Jan de la Cruz. Ayan, mayroon pala ditong isang stall dito sa SM North Edge. Ayan. Shout out kay MGO, Marinong Gala Official. Mayroon ka pala tinatago dyan. Ayan. It's time for bowling. Ayan, kanya-kanyang kulitan kami dyan. Ayan, kung paano bowling. Ayan si Simply Lot-Lot. Ganun daw ang pagtira ng bola pag nagbo-bowling. Ayan, pili na lang kayo ng magandang step. Kung paano mag-bowling. Ayan, kanya-kanya ka talagang kulitan. Ayan si Kuya Bobo. Ayan Ayan Galing, galing. Ayan. At syempre, ayan si Idol CNS Vlogs PH. Ayan. Maraming step yan. Ayun Tuwan-tuwa yung bunso ko dyan dahil kinukulit ko kung paano nga tumira ng bola, kung paano mag-bowling. Ayan. Paulit-ulit kong ginagawa kasi tuwan-tuwa siya sa akin. Ayan. At mamaya abangan nyo kung matutuloy ang aming pagbo-bowling. Masaya ito. Ayan. Ayan. Paulit-ulit kong dinidemonstrate kung paano mag-bowling. Ayan. Yan ang pinaka-the best move daw. Ayun, nakialam din si Idol Saudi Boy TV. Ganun daw. Ayan, magiging masaya ang aming bowling. Masaya ito, masaya. Ayan lang. Ayan. Nung nandun na kami sa pilahan, ayan, mukhang maraming naka-sked. Mukhang abutin kami ng alas 3 pa. Kaya so, nag-decide na lang kaming hindi maglaro. So, nakakalungkot man, hindi kami nakapag-bowling. So, ayan, lakad-lakad uli kami at kulitan. Ayan, si Bunso. Ayan, nag-practice pa naman kami mag-bowling. Tapos hindi natuloy ang pagbo-bowling namin. So, okay lang. At ayun na nga, hanap uli kami ng mapupuntahan.
Tambay muna kami dito at may pasalubong na bibilin si Ate Simple Lotlot. At pauwi na nga si Idol Perang Pinas at si Idol Saudi Boy TV. At syempre, si Ines, hindi mawawala yung kakulitan. Ayun. Ayun. Salamat, Idol Perang Pinas. Malayo-layo pa kasi ang kanyang uuwian. Yan. Uwi pa siya ng Balanga, Bataan. Idol Saudi Boy TV naman ay sa Mandaluyong. Ayan. At ito na nga. Pangatlong pinuntahan namin, ayan, pumasok na rin kami ng Starbucks. Ayan, kanya-kanyang order din, kanya-kanyang kwentuhan, yang kasama ni Simple Lotlot si Madam Evangelito Finer. At natapos na nga, ayan, pauwi na kami at it's time to paalam na. Ayan, kulitan uli. Ayan ang aking bunso. Nakipagkulitan pa kay Baby Atidas. Ayan. Yun o. Chelsea. Ayan, si Paing Ocampo. Ayan, gwapong sa'yo. Karen Official. Ayan, yung mga pamangking ko na yan. At syempre, yun o. Sikat na vlogger yan. Yung Christine Telly na pasayaw-sayaw pa. Ayan, anyong. Ayan, nakipag-kulitan pa si Baby Atinas kay Bonso. Ayan. It's time to hiwa-hiwalay na. Ayan, Team Alliance. Ayan, napakasaya ng aming bonding. Ayan, si Simple Lotlot. At mamaya, pauwi na rin kami. Ayan, magkakasamang umuwi rin sina Atinas World, si Ate Joanne at si Cutie Pie Tony at si MGO. Ayan, mukhang maghiwa-hiwalay na kami dito. At kami naman, yan, kasama ko dito si Ate Simple Lotlot, gwapong sa'yo, ang aking bunso si Chelsea, Karen Official at Kristen Telly. At kasama ko rin dito si John Quintero. Ayan, pauwi na rin kami maya-maya. Ayan. It's time to go home now. Halos alas 7:30 na ng gabi. Kaming na magkahiwa-hiwalay. Ayan. Napakasaya ng aming bonding at kulitan sa SM. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.